Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng chicken and pork curry. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Manganta mo kayong Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Ay, inom muna ako. Sige. Patis. Sa'yo na yan yung patis. Magpatis. Hindi ako makapat. Ay, may kain ako. Ay, kunak na yun naman hasi. Okay. Unas po. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Kanyangan. Sibuyas. Laman. Patatas. Lara. Yaman na. Ever mo. Itlog tayo. Itlog.
Ito baboy. Taba. Hmm? Ha? Malampot pa ang haluto ko. Sumataba ah. Ito. Oh. Ay. Taba. Sibuyas. Aha. Masarap yung salsa. Sarap yung patatas, no? Magaling talaga yung ano namin. Nagluluto. Sa tindada. Masarap siyang magluto talaga. Bakit? Itlog tayo. Ah. Oh. Itlog. Heaven. Chichi na lang to. Yung gulo mo. Manay ah. Meron kang baboy, Chichi. Akin ang patatas. Sarap. Masarap. Sarap, sarap. Nagtira ko ng konting pork. Si Chichi nasa likod. Ito din. Sinabi sa kanya, ititira ko siya. Ayan. Happy birthday, Camille Garzalia.
Yes, happy Birthday niya birthday. bukas. Yan, September 6. Happy birthday sa'yo. Ayan. Yes. Camille, thank you so much sa suporta. Hanggang ngayon Hanggang ngayon siya. nanonood ka pa rin. No? So, 4 years na siyang nanonood sa amin. Iyan ang pinaka-baby ng, ng mga mukbanger. Yes, Ayan. Camille. Camille, I love you, Camille. Ingat ka palagi. Stay healthy and pretty. Yes. Thank you so much. God bless it sa family mo. Love you, baby. Love you, Yes. Camille. Yes, mga Pudibis, at shoutout po pala sa mama ni Misha. Ayan. Shoutout At po. baby Isabella, Misha, sis. Ayan, mga Pudibis, ang ganakin ng video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, ma.